Kung mamatay ka kasi galit ako sa droga, you can hold me responsible for any death that has occurred in the execution of the drug war. Pero huwag ninyo akong bintangan dyan sa patayan na hindi mo alam kung sino ang pumatay. It's been 5 years since Philippine President Rodrigo Duterte declared a bloody war on drugs. His strategy? Kill, kill, kill. Since then, bodies have been piling up on the streets on a crackdown that's been targeted towards poor communities. Then there's the hidden cost. Families left behind by the victims, particularly women and children. Asia's future is now. It's making massive strides in its economies, human development, technology. But for the region to truly reach its full potential, it needs to empower women who face draconian laws and outdated customs. I'm Natashya Gutierrez. In this series, I meet the women who are directly impacted by these barriers. Why are we still so unequal? In May 2016, former Davao City Mayor Duterte won the presidency, elected on the platform of suppressing crime and eradicating drugs. Duterte has repeatedly encouraged police to kill drug-related criminals, which has resulted in widespread human rights abuses and extrajudicial killings. No one knows how many have died. Official government figures claim that there have been about 8,600 drug war-related killings since July 2016, but rights groups say it's closer to about 27,000 people. Most victims are men, many of whom are the family's breadwinners, plunging the women and children left behind into further crisis. So, in this neighborhood, women decided to finally take matters into their own hands. I'm in Pateros, a town west of the capital, Manila. As you can see, it's densely packed with stores and houses. But not long ago, people were afraid to come out at night because of gunmen on motorcycles who freely roamed this area. In fact, on this very street, just a few years ago, a man was shot and killed. But all of that has changed thanks to 21 women. The group is known as Ronda ng Kababaihan, or Women's Patrol. That's exactly what they do. Patrol the streets to protect their husbands, fathers, sons, and children who are often the targets of the killings. Jenny is the head of this all-female neighborhood watch squad made entirely of unpaid volunteers. She's a mother of 7 and has, for over 4 years now, led women in walking the streets every night to keep their loved ones safe. Ano po yung estado po ng area pong ito pagkatapos po dineklara po yung drug war? Nung time po na dineclare po yun, nagkaroon po kami ng takot kasi nakakita kami ng mga taong tinatawag na bonnet gang. Tapos nababalita na lang namin na may mga pinapatay silang mga tinatawag nilang addict. Yun, nagkaroon kami ng phobia. Tapos hanggang sa may namatay dito sa lugar namin na 2 magtiyuhin, talaga nasaksihan namin siya kung paano nila pinatay yung 2 magtiyuhin. Kaya talagang binalot ng takot to. Kala mo ghost town itong lugar namin na halos walang lumalabas. Pagpatak pa lang ng alas 7 ng gabi hanggang sa pakiramdaman na kami. Pagpatak ng alas 12, yan, nangangamba na kami kung sino yung susunod. Kaya iniisip nga namin kung paano pa kaya ang lugar namin, kung sunod-sunod yung patayan dito sa lugar namin. Nag-start po kami sa 8 lang po muna kami. Nasubukan po namin ng 1 week kung magandang gagawin na magbabantay kami sa gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Talagang tututukan lang po namin kung mabubulabog po namin sila or hindi na sila makakapasok. Tapos hanggang sa naging aktibo naman yung ginagawa namin, effective, dahil talagang halos sa loob ng 1 linggo, 1 beses na lang namin mababalita ang nakakapasok sila. Nakita ng ibang taga rito na maganda yung ginagawa namin, nagpa-member sila hanggang sa nabuo po kami ng 16
na puro babae pa rin po. Tapos ano naman po nila na maganda talaga hanggang sa tinuloy-tuloy po namin. At bakit mga babae yung unang nag-form ng grupong yon kesa sa lalaki? Nababalitaan namin, puro pinapatay lalaki eh. Natatakot din po kami para sa mga asasawa namin. Baka mamaya po sila mapagkitaan para maiwas na rin sa gulo. Actually, natakot po ako para talaga sa asawa ko. Bilang driver po, gabi po siya umuwi. Natakot po kung baka mapagkamalan siya. Indeed, the Office of the Mayor said when the patrol group started, there were more than 30 killings. Now, they are down to almost zero. In fact, patrols like these have not only helped decrease the number of killings, it has also decreased crime rates in general and enforced coronavirus lockdown restrictions. After the local government saw how effective they were, they've ordered at least 2 police officers to accompany the women every evening. Even youth that they've formally reprimanded for drinking or gambling have since joined their patrols. Nahirapan po ba kayo? Paano po nag-iba ang challenges ng pagpapatrol noong nagka-COVID na po? Bali, na-challenge po kami dahil kailangan namin mag-patrol din ng umaga. Nagbantay po kami sa magkabilang dulo po ng boundary ng pagkakaisa para masigurado po namin na wala pong ibang papasok na taga-ibang lugar nang hindi po mapasok yung lugar namin ng COVID. So nadagdagan pa po yung trabaho ninyo? Opo, halos 24 hours kami, nag-shifting po kami. Merong sa umaga, merong sa gabi. Para hindi lang po mawalan ng tao yung binabantayan namin. Eh, paano po kayo hindi naaantok? Ano po, nagkukwentuhan pagkatapos po ng rubing. At volunteers po kayong lahat, no? At hating gabi hanggang alas 4 ng umaga. So, paano po nag-iba yung schedule po ninyo? Ginagawa namin sa umaga, gagawa po muna kami ng mga gawaing bahay. Pagka nakapasok na po yung mga estudyante namin, tapos nagawa na namin gawaing bahay, iidlip po kami. Tapos pagpatak ng hapon, ganun uli, routine namin sa umaga, gawa ng obligasyon namin. Basta pagpatak po ng alas 10, para naman po sa community yung gagawin namin. Magpapatrolya ko po kami babantay. At feeling niyo po ba ngayon na mas safe po yung community ninyo? Opo. Kasi talagang wala naman na kaming dapat katakutan pa na bonnet gun na pagala-gala. Hindi kagaya noon na takot kang lumabas ang tao. Ngayon talaga makikita mo, andyan sila lahat. Kumbaga, bumalik yung kumpiyansa nila sa lugar namin na wala na yung patayan, gano'n. Pwede na silang lumabas, gano'n. According to reports, most of the drug war's victims are male breadwinners, often from low-income neighborhoods working seasonal jobs. Already living in poverty, the loss of a sole breadwinner often plunges their wives, daughters, sisters, and mothers further into debt. Many are women who had not previously worked and do not have higher education degrees. This, in addition to the social stigma women face after their loved ones are killed in the drug war, make it extremely difficult for them to find jobs to support their families. This discrimination means they are also deprived of much-needed mental health support. I'm in Lupang Pangako in Payatas, one of the poorest communities in Metro Manila. Lupang Pangako literally translates to a promised land, which is fitting because many women here are trying to get back on their feet. This area has seen many deaths during the drug war, which has left many women and girls widowed and orphaned. Lourdes de Juan is one of those widows. Lourdes lost her husband Juan in 2016, leaving her to care for their 7 children. Previously a housewife her whole life, she had to learn new skills and become the sole breadwinner while grieving her loss. Anong nangyari sa asawa mo? Bali, pinatay po siya sa loob ng bahay. Tapos ngayon, pumunta lang po siya doon dito po sa Payatas para dalawin yung mga anak ko at saka birthday po ng anak ko na si Joanne. Pero nagtatrabaho na siya sa Maynila noon. Car wash po ang trabaho niya. Nung pinatay siya sa harap ng mga anak ninyo? Opo. Bali, pinasok po yung bahay po namin. Kasi ewan ko po, may mga sinasabi na may asset na gano'n na
nagmamanman. Pero yung araw na yun, 3 po ang pinatay. Kasama po yung asawa ko. Sa gabi ba yun nangyari? Umaga po. Umaga? Opo. Anong oras na umaga? Bali 7 to 9 po o 10, ganun. Sa harap ng lahat ng anak ninyo at ng komunidad? Opo, ganun po katindi noon. Tapos yung isa ko pong panganay na si Christine De Juan po, yun po talaga nakipaglaban siya sa ano mo yung yakap-yakap niya, papa niya. Tapos hanggang sa naghiwalay po silang mag-ama. Tapos andun po yung nagmamakaawa yung asawa ko, lumuhod po. Habang nagmamakaawa yung asawa ko, nun binaril po siya ng 3 beses po sa ulo. Tapos sa dibdib at saka sa tagiliran po. Sa puso po. Tapos sabay nung narinig ng anak ko na may putok ng 3, namamadali po siyang pumasok sa loob ng bahay. It wasn't until Lourdes discovered Project SOW that she found a way to provide for her family. Project SOW is an initiative that gives Lourdes and other widows a new lease in life. Like Lourdes, many women who come to SOW are not only affected financially. There is often a deeper emotional wound that hasn't healed from the loss of a loved one. But being around other women who are dealing with the same issues and finding support from that community has helped in the healing. Mahirap ba maghanap ng bagong trabaho pag namatayan at nabiyuda ng drug war? Opo, para sa akin po, napakamahirap po talaga sa akin. Dahil kagaya po na, andun po kasi yung nidadoubt ka na po ng ibang tao, di ba? Dahil hindi kasi nila nararamdaman nila. Mas lalo pag sinasabi na AGT, di ba? Napakasakit. Kasi andun yung pinagkakaitan ka na, yung parang wala na pumapansin sa'yo. Yung parang ang virus na iniiwasan ng ibang tao. So yung stigma ng community. Opo. Mas lalo na pag may nakikita silang hindi maganda sa'yo, di ba? O di kayo nagsisikap ka para sa mga anak mo. Napakasakit talaga, sobrang napakasakit. Kahit sa mga anak din namin, andun yung nilalait sila, yung parang tinutukso sila. Andun yung ano sa ayaw nila mag-aral dahil andun yung mga binubuli sila. Ang hirap. Ang hirap talaga kasi hinuhusgahan na po. Opo. At ngayon, nakabangon naman kayo dahil sa Project SOW, dahil sa pananahimo. Lahat po kami, napakalaki po talaga ng tulong na ibigay po sa amin sa hanap buhay. Tapos sa pag-aaral po ng mga anak namin, andun po na kailangan po talaga namin magsikap. Number 1 po talaga pagsisikap para sa mga anak namin. At minsan na wala ka sa piling nila, di ba? Andun pa rin yung kailangan pa rin nilang maintindihan, di ba? Na kailangan ng magulang na itaguyod po yung mga anak po nila. So nag-iba ba ang tingin sa'yo ng mga kapitbahay, ng mga tao nung nagkaroon ka na ng trabaho? Napakalaking pagkakaiba na po noon at saka ngayon. Kasi noon po, andun po yung sinasabi po na parang hinuhusgahan ka na, iniisip nila na hindi na magbabago ang isang tao, na porket doon ka na lang. Pero ngayon naman po, parang iba na rin po ang pananaw na rin po nila sa akin dahil nakikita na rin naman po nila na araw-araw na rin po akong pumapasok, tapos sabay andito kami, tapos overtime. At bakit naging importante para sa'yo na magka-support system ng mga iba't ibang babae kesa sa kahit sino man? Bakit importante na may support system na puro kababaihan? Para sa akin po, basta napakaiba po ang samahan ng kababaihan. Andun na nagkakaintindihan, nagkakaunawaan, at saka nagtutulungan po. Hindi lang pala ako nag-iisa na ganito, meron pa rin pala. Andun yung nagsama-sama kami. Na kahit hindi po kami magkakilala, andun po yung naging family na po ang tulong namin sa amin. Para sa amin po na eto po kami ngayon, napakaswerte po talaga namin dahil andun po yung kahit na may COVID po, andun po yung mahirap na sitwasyon. Andito po kami, tuloy-tuloy pa rin ang hanap buhay namin, tuloy-tuloy pa rin. Yung parang hindi namin nararanasan yung hirap din.